Ayan, nilagay ko muna siya sa fridge kasi maliligo ako. Ang sarap! Hello everyone! Good morning! Welcome to our channel. So yes, akin po lahat yung nakikita ninyo. Red juice, coffee, tea. Yes, I'm a coffee, juice, and tea lover. Lahat ng naiinom, basta gusto ko yan, binibili ko yan. So, for today, as I've said before, na ang vlog ko about sa red juice. So, ayan siya. Kita nyo naman. Huwag nyo pansinin yung ibang bagay dyan, like yung mga coffee and tea. Pinakita ko lang sa inyo na favorite ko ang mga tsaa in coffee. But we are going to focus on red juice. So, ayan. First, before, nag-order ako ng 2 box, diba? And malapit ko nang maubos yung mga 2 box. So, meron akong eto, paubos na yan. And eto, ano na rin yan. So, yung bago ko, ayan. Ito yung bago kong 2. Bago kong binili na hindi ko pa nabubuksan. And ito naman, yung 2 na paubos na. And sabi ko, gagawa ako ng review as long na maubos ko muna itong 2. So, yeah. Ayan siya. O, diba? Napakasarap nito. Grabe, na-addict na ako nito. Gustong gusto ko siya, lalo na kapag may lemon. So, ngayon, share ko sa inyo kung ano experience ko sa pag-inom ng 14 days ng red juice na ito. So, yeah, happy watching! Anyway, eto na po pala. Ayan. Eto na yung last box, eto. And yung natitira sa kanya ay itong isang sachet na lang na ito. So, yan. Ito na lang yung natitira. And yung iba, ayan, balat na lang. Balat talaga, hindi. Plastic na lang. And ito na yung iba, ayan. 7 sachet din yan, ubos na. So, hindi ko pinatapon kay mama para naman may share ko sa inyo na totoo ininom ko yan. And kita nyo naman sa mga previous vlog ko talaga, lagi ko siyang baon sa tindahan. So, ngayon, ayan, wala na. And ito na yung last na juice na titiplahin natin ngayon. So, ayan, ready na po yung aking last na sachet. Ayan, ititimpla ko siya. And ayan yung water, 1 glass of water, and ice cube. And of course, yung last sachet nung pangalawang box ng red juice, which is yung pang 14 sachet siya. So, yun. Ngayon, ito yung ating glass. And then, ilalagay natin yung water. Ilagay natin yung powder na red juice. O, diba? Kita nyo? And then, let's mix first. Tensya na, nangangapog yung kamay ko. So, ayan siya, diba? O, hindi po siya puno kasi maglalagay naman ako ng ice cube. Ngayon, ilagay na natin yung ating ice cube. Malinis kamay ko, ah. Kayo, ah. Kamay ko na yan. Ako lagyan na ng iinom, eh. So, ayan, puno na. O, ayan, diba? Puno na. Wala nang ice cube. So, ayun, ganun lang. And tatakpan ko na siya and ready for today. So, ayan na. Yung takip niya. Tcharan! Ready na yung ating red juice. Ayan. O, diba? Organic Superfood Supplement. A few moments later. Hey guys! Welcome to our channel. So yes, I'm here. I'm back. Nandito na po ako sa shop ngayon. So, please, wag niyo pong pansinin yung mga maingay kasi normal na po yun na yun lagi ang background ko every time na magbablog ako. So, pagpasensyahan nyo na po, I will try na lakasan ko po yung boses ko. So, may bago tayong paipit. Hindi ako nag-headband ngayon. Okay lang ba? Bagay ba sa akin? So, ayan. So, nakita nyo na kanina, ang aga kong gumising, nag-exercise ako, and then, as I've said, na naubos ko na last sachet ko today, nung red juice na iniinom ko, which is gusto kong i-share sa inyo.
So, sa mga interesado lang naman, para to sa inyo. So, ayan, kumusta po kayong lahat? So, eto na po yung red juice na sinasabi ko sa inyo, na ang sabi ko ay magbibigay ako ng review once maubos ko yung dalawang box, which is 14 sachet. So, eto na, nagdala ako ng isang empty box. Di ba kanina nakita nyo naman na halos wala nang uubos na talaga, pero nagdala pa rin ako para ipakita ko sa inyo. So, ayun, ang laman ng isang sachet ay 7 sachet, and napakita ko na sa inyo, ganito yung itsura niya. So, ngayon, magre-review ako, ibibigay ko kung ano yung na-experience ko sa pag-inom nito within 14 days. So, ayun na nga. So, ang red juice ay mga ingredients niya, uulitin ko ay Garcinia cambogia, moringa, banaba, pepper, L-carnitine, guyabano, bignay, guava, lemongrass, ginger, turmeric, stevia. Kasi yung iba na red juice, ang magkiniklaim nila ay raspberry. Pero ito, wala siyang raspberry kasi iba yung ingredients niya. Pero ang meron dito yung L-carnitine and Garcinia cambogia, which is alam niyo na ito ay nakakapag-help ng weight loss journey. So, disclaimer, this vlog is not about sponsored and hindi ako expert. Sinasabi ko lang sa inyo kung ano yung experience ko, and that's it. It's up to you kung you believe or not. So, yeah. Start ko na kung ano yung mga naranasan ko within 14 days. So, ayan, gumawa pa ako ng notes para hindi ko makalimutan na sabihin sa inyo kung ano yung mga na-encounter ko within 4 days. So, number 1, isa sa mga nagustuhan ko sa pag-inom ng red juice ay nakakapag-boost siya ng energy. Yes. Yung alam mo, pagising ko ng umaga and then kahit wala akong almusal, tapos pumasok ako dito sa shop, and every morning, gaya ng sabi ko sa inyo, iniinom ko siya, and napansin ko na parang energetic ako, hindi ako tinatamad, unlike before na nasubrahan yata ako sa kape, and feeling ko kahit natulog na ako magdamag, parang kulang, parang tamad ako at kulang sa energy. So, nakakapag-boost siya ng energy, parang masigla ako, happy, yun, mga ganon. And number 2, nakakapag-improve siya ng digestion. So, hindi ko alam, dati kasi medyo may problem ako sa aking bowel movement. Excuse me for the word, but it's true. Hindi lang ako nakakaranas niyan. Alam ko yung iba nakakaranas niyan. Yung parang bloated ka, and then nahirapan kang manganak. Ang tawag ko doon, manganak. Ganon. And since that time, ginawa ko ito in 14 days. Alam mo yun, yung parang every morning, normal siya. Walang ka-effort, best. So, normal siya. Kaya masarap sa pakiramdam, hindi ako feeling bloated na parang busog, na parang may kaba, ganon. And wala nang number 3. Ayun, asan na ba ako? And nakakapag siya sa akin ng less craving, yung parang anti-suppressant siya. So dati lagi akong gutom, parang gusto ko lagi meron akong hinunguya dito sa tindahan. And since nag-take ako nito, parang pakiramdam ko hindi ako madalas magutom. Although nagugutom ako, pero hindi ganun katindi, unlike before na talagang hindi ko makontrol yung sarili ko. Kakain ako ng tinapay, kakain ako ng skyflakes, kakain ako ng kwek-kwek, kakain ako ng kung anong mga street food dito. And I feel before na nag-gain ako ng weight, kaya nag-start ako mag-diet, diba? Alam nyo na yan, nag-diet ako, nag-no rice diet ako, nag-intermittent fasting ako, nag-low calorie diet ako. And nag-improve naman siya. Kaya lang, syempre, ang hirap mag-diet talaga. May time na napakain ako ng kanin. So, yun. Basta nag-less craving, and I'm so happy about that. And next, improve yung sleep. Yes, nag-improve yung sleep ko. Lagi akong puyat. Natutulog ako alas 12, alauna. Pero, alam ko, hindi kompleto yung tulog ko, pero nakakatulog ako ng mabilis. At, alam mo yun, yung kahit matulog ako, alas 12 o alauna, after ko mag-pray niyan, paghiga ko talagang pass out, tulog na ako. And pagising ko sa umaga, ang ganda ng gising ko. Unlike before, pagising ko na umaga, pagod ako, ang tamlay ko, tapos parang puno ng hangin yung ulo ko, yung ganun. Danas niyo ba yun? So, hindi ko alam kung ako lang nakakaranas nun. Yung pagising mo na umaga, parang pagod ka at inaantok ka pa. At ayun, parang pakiramdam ko ang sarap ng gising ko, tapos pakiramdam ko ay ang haba ng tulog ko, kahit alam kong kulang ako sa tulog kasi natulog nga ako
12 or 1 and then gigising naman ako ng 5 kasi mag-exercise ako, di ba? Araw-araw yun. And pakiramdam ko, ano rin siya, nakakatulong siya sa health, sa skin. Kasi nabasa ko mayroon siyang health benefits na antioxidant. Kasi yung mga ingredients naman na nabanggit dito ay talagang, mayroon naman talaga silang vitamin C and antioxidants na properties na makukuha ka doon sa guava, tapos sa ano pa ba yun? Sa bignay, sa ginger, di ba yung ginger, ano din yan, anti-inflammatory. Yung turmeric, isa sa mga magandang, ano yan, magandang ginagamit natin sa ating katawan. Nag-boost din siya ng digestion, tapos improve ng sleep, o di ba? Stevia, o less sugar siya, wala siyang sugar. Tapos guyabano, o di ba? Yung mga prutas na yan ay may mga nutrients and madaming health benefits na kinplay. And moringa. So, yung Garcinia cambogia and L-carnitine, yun talaga yung alam natin na nakakatulong para sa pag-lose at nakaka-weight. So, hindi ako expert ha. Sinasabi ko lang kung ano yung pakiramdam ko at ano yung thoughts ko and experience ko. So, yun yung mga napansin kong nakatulong sa akin. Pero yung pinaka-the best na gustuhan ko doon, yung improve yung sleep ko, tapos improve yung digestion ko, and of course, less craving mga besh. Yung pinaka-importante sa lahat, yung hindi ako laging gutom. And syempre, kung meron kang nagustuhan, meron ding hindi ka nagustuhan. Although, hindi naman super na hindi ko nagustuhan, medyo hindi ko nagustuhan. Ano yon? Dalawa lang naman yon. Una, 7 sachet lang. Hindi man lang gawin 12 sachet or 15 sachet. Normally, karamihan 12. Pero siya, 7 lang. So, alam nyo na, 7. Tapos, pangalawa, yung presyo niya. Yung presyo niya, para sa akin, compare sa ibang mga nagtitinda ng online, hindi siya ganon ka-pricey. Pero, sa mga nagtitipid, pricey pa rin siya. Kasi, syempre, 200 plus, 230, 250, tapos 7 sachet lang, alam ko na yung iba ay magreklamo. Yung mga mapera, hindi magreklamo. Pero yung mga gustong itry, pero nagtitipid, medyo mahihirapan siyang bilhin. And sa isang buwan, makakaubos ka ng, I think, 4 na 5 na box. Kasi 7 sachet lang. So yun lang yung hindi ko nagustuhan. Medyo hindi ko nagustuhan. Yung 7 sachet lang, and then yung medyo pricey. Pero ganun po talaga. Mahal kasi yung mga ingredients niyan. Kaya kailangan natin accept the fact na ganoon talaga yung normal na mga price niyan. Pero yung iba nga, 350, 380, 400, ibang mga brand yon, coffee or mga tea. Pero ito, para sa akin, ito na yung pinaka-affordable. And nung nabili ko siya sa online, nagpili din ako ng shop na nagtitinda ng mura. So siya lang yung mura na para sa akin, less ng I think mga 10% compared doon sa iba. Sabi niya sale yun. So, nag-worry ako. Baka next time na pagbili ko, tumaas na yung presyo. Kasi, tapos na yung sale. Alam niyo naman, kapag sale, hindi yon consistent na yun ang price niya. Magbabago siya. So, kung gusto may paraan, at is, kung gusto mo talagang nabili yung mga gusto mo, so, kailangan mo i-sacrifice na bibili ka talaga. Kailangan magtipid ka para makabili ka. So, yun. So, yun lang yung masasabi ko about dito sa Red Juice Plus with Garcinia cambogia and L-carnitine by Premium Plus. So, organic superfood powder juice siya. So, 15 grams. So, kung mayroon po kayong katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin ko po kayo. So, yun lang yung review ko based on my experience. And gaya ng sabi ko, nakita nyo kanina, meron pa akong 2 box doon, 14 sachet. So, gusto ko siyang itry ng 1 month. So, I think before ko maubos yung pangalawang box, pang-4 ko na box, o-order ako ulit. Kasi nasarapan talaga ako sa kanya. Super sarap niya. Lalo na kapag may calamansi or a slice of lemon. And I think you can add some of, kung meron kang chia seeds, yun, pwede mo siyang lagyan. Or flax seeds, mas bongga siya. And mas preferred ko siya inumin kaysa sa mga soft drinks, Royal Sprite, mga ganyan. Sorry Sprite in soft drinks. Pero mas healthy talaga siya compared doon. Kasi stevia yung niya. So yun, wait lang, pakita ko sa inyo yung aking last sachet na tinimpla ngayon. So ayan,
So, ito na yung last sachet na tinimpla ko, di ba, kaninang umaga. Last ng pangalawang box. So, medyo natunaw na, ang tigas, medyo natunaw na yung mga ice cube niya. So, yung nilagay kong tubig, 1 glass na maliit, half lang nito. So, ito na siya. Wala na akong lemon, kaya hindi ko siya nalagyan. Pero, nakalimutan ko ipakita sa inyo, naglagay ako ng konti, isang takip ng apple cider vinegar. Napakasarap talaga, grabe. Kapag naglagay ka ng ice cube, hindi na siya matamis. Medyo a little bit sour. And masarap talaga. Ito yung juice na kahit gusto ko mag-stick na inumin. Kasi talagang worth it siyang inumin. Red Juice Plus, baka naman. So, ay ganun. Nagkaroon na kayo ng free anong tawag nun? Yung pre-endorsement, ganon. Nasugat ako, oh. Nalagyan ko ng tape. So, mabibili nyo siya online, Lazada and Facebook and Shopee. Type nyo lang Red Juice Plus Premium. Yun, ganun lang. Ganun lang. Napakaliit ng lagayan niya. Maganda naman yung box niya. So, yun. Di ba kanina nakita nyo, ang dami kong iinom, di ba? Mga anik-anik doon. May tea, may coffee, and itong red juice. And FDA approved siya, ha? Baka nakalimutan nyo. Ayan. FDA approved. Halal pa siya. Cheers! So, ayan. So, that's it for now. My vlog, mga Kumair and everyone. So, kung may katanungan ka, ha, mag-comment ka lang dyan. So, shout out sa inyong lahat. And thank you everyone for watching this vlog and always my randomness vlog. So, maraming salamat sa inyong lahat. Ang ba yan? Malapit na matapos yung 2021. Yung pandemic pa rin. Sana matapos na. So, have a nice day everyone. Have a good evening sa mga gabi na dyan na nanonood nito. And, yeah. Work na naman ako. Nandito ako sa shop. And, bye-bye na. And see you on my next vlog. Bye-bye! God bless everyone! And lagi ko sinasabi, always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy. Always! Bye-bye and God bless us all.